Good morning! Today is July 2. Anong oras na? 7:30. Si Mama nagluluto na doon ng breakfast, ha? Wake him up. Yeah, you gotta get ready. Gising ko na raw si Sandro kasi sasamahan ni Jan mag-practice si Sandro ng table tennis. Ginising na to ng mama niya. Hindi pa rin siya nagising. Tingnan mo naman. Ito ba yung magpa-practice? Nak! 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 Tito Jan is calling you. Tito Jan is coming with you. It's almost 8. Come on, you have to get ready. Nak! Morning, Zach. Zach is coming too. Ayan na. Chloe wants to tell. Huh? Chloe wants to tell. Holly wants to come. Ah, that's why she said, wake me up, Dad. Okay, wake her up. Tulog pa si Holly. Tulog pa si Holly. Sasamahan niya si Sandro. Gusto niya panoorin si Sandro mag-practice. Ako hindi na ako sasama. Mag-edit na lang ako. Hi, Pa. Nagsaot. Namalengke ata si Papa. Wash your face na. And brush your teeth. Ayan. Egg. Malulobat tayo. And may corn tayong puti. Yung kahapon tong biniling hilaw, diba? And si Papa gagawa ng mango shake si Johnny Boy. Ayan, kinigising na siya. Ayan, ready na siya. Go toilet now and then get your brush. There's no toilet there. And get your brush and ponytail. Please. Kinagat siya ng... Nakita kong dumapo yung lamok. Ayan, mapula na naman. Na. Ondo yung aircon. And gusto niya na toast. Ito yung aircon. Gusto niya lang toast. Ayan na yung mais. Nasaan yung tinapay mo? Mag-toast ako para kay Johnny ko. So, meron tayong gardenia. My God. Ang tagalan itong tinapay, di ba? Itong brand na to. Tinatanong niya si Zach kung gusto niya ang may... It's too early. Like, you eat breakfast first. That's Daddy. Sige. Ayun si John. Yan na yung kanyang... yeah, I'm doing toast now. Don't forget that you have to pay me $100 For what? massaging him. Kay Holly daw kung gusto. And may nuggets din sila, hot dog. You want butter na? Ha? The gardenian. Bread. What? No, that's the bread that gets. Bread. What about the bread? That's what he gets. Daddy? Dad? Yeah, the gardenian. That's the good one in LCC. Yun daw yung gusto ni Dad. Yung dad niyan na bread. Sabi ko, kasi yan yung the best na bread dito. Sabi, okay na, Ma? Oh, TJ will love hot dog. Yeah, you want baba? Huh? Kuya, yeah. He was hungry last night. He wants to eat, he wants to eat spaghetti when he get up. You want butter, Beba? Si Kuya na lang ang tulog pa din. Ayaw niya mag-hotdog. Pero, did you eat nuggets? Yeah, okay. Si Sandra kumain nuggets, so that's good. Nice nuggets, huh? You're what? Full. Busog na siya. And may mango shake pa siya. Ayusin ko na yung buhok niya kasi alis na sila. Ayan na po ang itsura niya. You like it? Kung nandito si Tita Ever, she's gonna braid your hair, but she's not here. Alright. Wala naghuli, nasa uwas. Kaya tayong mais yung puti ang init.
Naisip pa. Mamis, ma? Tinanong ko kung matamis. Sabi niya, tama lang. Magawin ka mapudot. Tama lang. Tama lang yung tamis. Masarap. Kaso hindi siya yung, ano yun? Yung madami. Parang siyang may, ano ba yun explain? Hiwa-hiwalay. So ano? Ano oras bang, ano ni Sandro? 8:30? Malapit lang ba? Malapit nga lang? So, sila mag-breakfast. 8:30 pa daw eh, pero alas 8 pa lang. So, konting hintay-hintay lang. You're hot now, Han? The door. Holly, ayan na. Favorite niya na si Hello Kitty bag. Tinatanong kung pupunta sila ng pool. Araw-araw sila nandun sa pool ng pinsan namin. Nilagyan ko siya ng powder. Wow. Yeah. Because you have, ano siya, yung skin niya hindi siya smooth. Oh, not too much. No, you have to put together. Ayun yung kagat sa kanya ng lamok kanina, oh. Ha? I haven't changed it yet. Is that all? That's it. Naghingi rin siya ng towel para sa... Okay. Para sa sweat niya. Okay. Don't lose that little towel. Yeah. Alis na sila. See ya! See you, babe. Love you. Alis na sila. You got 100 pesos there, babe? No? Dito si tita. Nagluto si mamang dilis. Ayan, yung ano nga to? Dilis, no? Inom tayo nito, guys. Natulog pa si Jack? How did you go? How did... No. Huh? You beat him? Oh, natalo ka pala. Talo. How did he go? Talo. He's good? He's alright? Out of 3, I won 1. Yeah. Sorry, he's good? Oh, good job, Noy. Nanalo din ako kayo sa But the bigyan guy ng said- content. You don't need bet like that yet. What? The bet he won. Oh, so that, yeah, see? You just, we're gonna get new rubber. Rubber. And the blade. You put the new one. Yeah, to your blade. So how is it, babe? How is it, huh? Freaking off. Oh, freaking. How's the tennis? Yeah, Good. good. Tennis. Are they? Is Sandra alright? Yeah. He's good. Yeah. Yeah, he can get better. Oh, that's Zach. good. Hi guys! Dito ako, naghanap ako ng pang swimming kasi magsiswimming tayo. Ito yung nabili pa namin sa... Nung nag-Queensland kami guys, hindi pa na-upload ata. Or siguro na-upload ko na yung ibang caravan. But yeah, yan yung isa sa mga nabili natin. May tag pa siya. Ito yung Roxy. Mag 1 piece lang tayo. Yeah, 1 piece lang tayo today. So, ito yung ating 1 piece. Tanggalin ko lang yung tag. Kay Johnny Boy. So, ayan siya, guys. Medyo ano siya, kakaiba kasi, ano ba, yung parang dito lang siya, hindi yung dito. Get nyo ba yung shoulder, yung strap? So, ba yan? Lumaki na yung ating bell ulit dahil sa kakakain, but, ayan, yan yung back. Meron akong eto sa aking live selling, guys. I mean, 9 ko to. Madami itong iba-ibang kulay.
So, ito na lang. Kasi may yellow nun. Tapos mag-shirt na lang tayo, no? Ganyan. And yung shirt natin, nag-change yung mind ko. Ito na lang na white kasi may white shirts ako. We'll see. Dito rin siya ako nag-change. I'm here. I'm ready. Diba? Ito na lang. Ganyan. Money! Ayan siya. Nag-change na rin siya. I got money. Diba? Nag-change ako ng shorts. Para hindi kita yung puso natin. Lumaki na naman yung puson ko, guys. Ayan. Ayan na lang siya. Tapos, oh. Ito yung dala kong, mga tops na pang cover up. Tanong natin si Ying Bicolana. Kung meron siyang bed dito. Wala, busy pa siya. Busy pa yung aming kapatid, guys. Meron isang white na ganitong kanyang design. Iba ba kasi ang design ng mga ganito ko sa aking mga nilalive, guys. Basta, merong mga all colors na kinuha. Yun, ito na lang. Yan. Ganyan. So, yun na lang. Ganito. Tapos may ganyan ang kanyang style sa likod. Kita niya, ayan, pag-ganan. So, pwede natin siyang ibuhol. Kahit hindi na, ganyan na lang siya. Alright, okay, let's go. Hindi pa pala, nagluluto pa pala dun sa labas. Meron pa akong nabili na earrings sa Seed. Ayan, ito yung pakaw niya. Ito yung suotin natin. Ito ko natin. Nung magsiswimming kayo ngayong araw, pero bigla naman lumakas ang ulan. Kamusta naman yan? First time niya maligo sa rain. Duman siya sa may ano. Anong tawag dyan? Gutter. Sa gurong. Call them, Baba. Gusto niyo makipaglaro sa mga bata kasi pasok kayo, ne. Laog ka mo. Come on. Tell them to come in. Laog na, Bel. Come on na. Mari na, laog na ka mo, be. Mari na. Kabati na siya. Nahihiya. Bel! Mana! Laog na! Laog na ka mo. Gusto niya magkawat eh. Come on. Dali na, laog na ka mo. Hindi ka maghanap po ito ni Oli? Mana. Digdi na ka mo kawat. Sa laog! Sa laog. Mari na. Nasusupo. We don't like. They know not to come in. Dali na. Madali na. Dali na. Pasok na kayo. Pasok kayo. Come on, baby. Pasok. Halika na. Dito kayo maglaro. May chocolate ang malaog! May chocolate ang malaog. Dali. May chocolate ang Ale. Dali! May chocolate. Chocolate pag naglaog! Come on. Dito kayo. Laro kayo dito. Oh. Where's the chocolate? May chocolate. Play kayo dyan. Oh. Laro kayo dyan. Come on. 3! Napasok kayo. Ayan. Pumasok na sila. Enjoy na siya si Holly. Hi, Jolie. Ayan. Ayan. May pa-Oreo po ang ating sir. Tsaka may Oreo. Pinakuha ako ni Jan ng cup. That's alright. Ha? Kikimiki. Nilalamig na si Holly. Nilagay yung M&M dyan, ah. Put it there, Hannah. There. Put it there. Where you want to get those? Ayan yung M&M para sa kids.
You're cold, Baba? Run around. Baba, you have to move. Sabi ni Jan, hala, ang dami na nila. Kulang na yung ating food para sa kanila. Kasi kanina, yan lang yung bilang. Kanina, ngayon, ang dami na. Wala ng Oreo. They can just share. They can just share. Sabi, halika. Uy, na sa... Sabi mo, halik kayo. Uli na sa chocolate. Para natin na nalagyan. Bilis. Bili, sali daw kayo. Dali na. Come on. Have sa magkaon daw ka mo. Kaon ka mo. Tawang ka mo. Buksan mo na lang. Just open it because it's not gonna be enough. No, there's a lot of them. Kanina kasi bilang lang sila. Ha? Naglipat ka na, be? Come on, Marinane. Pasok kayo, pasok. Oh, line up. Nandiyan si, si Kuya dyan. Kuha ka ng M&M doon. Kuha kang M&M. Dako-dakulan mo, Ma'am Bebe. Okay, so, yan. Get M&M daw. Gilipot na si Boy. Kuha ka, bibing M&M. Okay. Wala na kasi. Naubos na yung bag. Cause I think I do want you next to me.